Hello guys! Welcome back to my YouTube channel! And for today's video, tuturuan ko kayo kung paano ko nga ba ginagawa ang aking mga TikTok videos. Kasi ang dami nagre-request, tinatanong nila, paano ko daw ba na-edit yung Slowmo videos ko, tsaka ano ba yung ginagamit kong app. So, ito na yung sagot sa mga tanong nyo. So, keep on watching para malaman nyo kung paano. So, for the sake of this video, nanghiram ako ng phone sa kapatid ko. Kasi yung pinag-video ko, yung phone ko mas malinaw kasi yung camera ng phone ko. So, he trusted me a lot para ipahiram to kasi bago pa lang ito eh. He trusted me kasi ang bait kong kapatid. Wow! Do you believe that? Okay, let's start. Oh, wait lang. Asan yung screen recorder? O, ayan. Nakita ko na screen recorder. Ayan, kung makita nyo, pink yung wallpaper niya. Hindi pink yung wallpaper niya. Blue. Pinalita ko ng pink kasi, syempre, ako yung muna yung gagamit. So, nirecord ko na kanina mga pangyayari. So-play ko na lang. So, this is my account in TikTok. Ayan, at may Vic Avila. Follow nyo ako sa TikTok para makita nyo yung iba't ibang videos ko. So, ayan, you can see different videos. Halos transition lang to, tsaka yung slow-mo, ganyan. Yeah. So, bigyan ko ng example. Ito yung most viewed TikTok. Coffee pala guys. I'm a coffee lover then. And I much prefer black coffee than my cream. I much find delicious eh. Then another. So far, ito yung pinaka-favorite kong video. Wala lang. Favorite ko kasing dress. Ayun. So, marami pang ibang dyan. Follow nyo lang ako kung gusto makita. So, ayan. Punta tayo sa private video. Wait lang. So, private video. Paano maging private yung video nyo? So, di ba, naka-drops kayo na video. Tapos, bago nyo i-post, makita nyo, i-private nyo muna siya. Tapos, pag private nyo na, i-post nyo na, tapos dito siya mapupunta. So, itong talong video to, private video ko sila. Kasi edit muna natin siya bago natin siya i-post, kaya na-private. Tapos, save video. So, as you can see here, wala pang edit yung video yan. Wala pang slow-mo. Simple lang. Ayan. Kita nyo lang. Simple lang. Wala pang slow-mo. Nakita nyo to. Ako yan. Share ko lang. So, eto. May isa pang video na dapat i-save. Ito yung pang-ending. Kasi, pwede naman natin siya pagduktong mamaya. Parang bitin kasi yung ending ko kanina. Kaya, gumawa ako another video. Yan, save na. Punta tayo sa app. Ano nga ba yung app na pinag-edit ko? So, ito yon. Pink. Lag ka. Ito. VN. So, ayan. Add new project. Tapos yung video kanina, 1. Ayan. Tapos to 2. Then, apply. Oh gosh, ang liit ko. Adjust. So, ito na. So, ganito lang mag-edit.
So, ayan guys, pinull screen ko na siya para makapag-focus naman kayo sa in-edit ko. So, first thing to do is split nyo sila. Split nyo yung video based dun sa mga, di ba, pag nag-video kayo, kinakat-cut nyo rin. Or ni-stop nyo. So, gagawin nyo rin dyan. Kasi, pag hindi nyo sila pinaghiwalay-hiwalay, magiging isa lang FX nila at pangit naman tingnan yun kung iisa lang. Dapat kada video nyo may FX sila. So, ayan, ganyan yung ginagawa ko. Split lang muna. Tapos, dyan sa end of the video, aalisin nyo yung directed by kasi parang yun yung watermark nila. And good thing naman is naaalis yun. Like this, yan. Yun. Tapos, alisin nyo yun. At dahil na-split na natin sila, alisin natin yung music nila kasi nga, mag-iiba na yung music nun. Tapos, mag-apply na lang tayo ng bagong music. Ayan, music. Tapos, mag-extract tayo from the video. Ayan, video. Tapos, tingnan natin yung video na original. So, ayan siya. Tapos, okay lang. Tapos, pindutin nyo yun. Okay. And, tada, meron na tayong instant music. At yan, para tumutugma yung music natin sa mga ginagawa natin. Kasi kung di natin alisin yung music from the video talaga, mag-iiba siya. May mga cut-cut. Kaya inalis ko muna yung music sa video talaga, tapos nag-extract ako ng bago. So, next naman is adjust na natin yung speed nila. Dito tayo nakakapag-slowmo. Ayan, you can set the duration if you want. Gagawin nyo yan sa bawat video nyo. Ayan, duration. Ako, ini-slowmo ko siya sa bandang nag-hair flip ako para maganda siyang tingnan. Ayan. Hair flip. That's my favorite part. Ayan. Next thing to do is the effects. My favorite. Ayan. Pwede nyo siyang nilagyan ng effects, tapos apply to all nyo na lang. Para isang applyan na lang. Ako kasi, pag nag-effects ako ng isa, para-paras na yun na lang ginagamit ko. Para, ayan, madali na lang siya, di ba? Or, pwede nyo rin siyang i-adjust. And, yung effects, pwede nyo rin siyang pahabain yung oras niya. Depende sa inyo. So, ayan na siya. So, after applying effects and speed, export nyo na siya. Just wait for it until mag 100%. Tapos, after that, save to album nyo na. Pag na-save to album nyo na, pwede na kayo punta sa TikTok, tapos upload nyo na siya nun. Ganun lang siya kadali. Ayan. So guys, after ng masinsinang pag-i-edit, ito na yung result ng video ko. I hope you like it. Because I like it very much. What? No doubt. So, pag na-post nyo na yung video nyo, pwede nyo, or bago nyo i-post, syempre, pwede nyo naman akong itag kung gusto nyo. Follow and tag me. Ganyan. Kung gusto nyo lang, kung hindi, okay lang. Follow na lang ako. So, eto ngayon, I'll do a shout out sa mga sumusuporta sa akin. First time gagawin to, guys. So, ayun. Shout out sa mga pinsan ko. Si Ian Chalche. Shout out.
Tsaka dun sa dalawa kong magagandang pinsan. Ito sila. Ayan. Very supportive. Nakita nyo, diba? Sa TV pa. Tapos, syempre, di ko makakalimutan ang mga agents. Medyo madami sila, kaya di ko na kayo ma-mention. So-flash ko na ng mga picture nyo. Dito, dito, dito. Ayan. Flex ko na sila. At kung sino magpa-shoutout, pwede kayong mag-comment below. Malay nyo, next video ko, ma-shoutout na rin kayo. So, ayun. I hope you like this video. And sana nakatulong ako sa inyo. So, if you like this video, give it a thumbs up. And don't forget to subscribe to my channel dahil I promise to you, mas maraming pa kayo makakitang magagandang videos na makakatulong sa inyo. So, that's all for today. See you next time, guys!